Nagsisimula na silang Sisimula na sila maghiwa-hiwa ng mga ingredients. Happy birthday, Bimbo! Ayun na naman sila. Para natrawa ka bigla. Happy birthday! Birthday wish lang. Wala. Ha? Walang birthday wish? Grabe, sese naman ang birthday mo. Ha? Diyan na yung mga... Ano mga lulutuin? Chef? Ano lulutuin? Mga lulutuin? Mga putahe? Lechon. May lechon, tsaka... Wow, sana all may kare-kare. At saka, eto ano itong, ano yung chicken? Anong gagawin mo dyan, kuya? Fried chicken? Aw. Ito, ano ito? Alumpia. Ah. Oh, yeah. Punta natin yung lechon, tingnan natin kung kumusta na siya doon. Ayan na yung lechon. So, hinugasan na nila. Tinatanggalan na nila ng tawag mo dyan ng mga balahibo kasama ng mga tropang hinaguan, boys. Mamaya tingnan natin yung pag-ihaw. Let's go. Happy birthday, Bim. So, anong drinks? Drinks. Tulong. Ano mga niluluto na? Fried chicken. Ito yung ano ng manok. Ito yung paa ng manok. Wow, yung ulo na wala. Wala yung ulo. Ha? Ay, pinag-ihaw na. Mukhang mahaba-habang inuman na. Ilan taong ka na? Sino ba yun? Ilan taong ka na? 26. 26. Dapat 26 na case na beer nyo. Ha? Ba't hindi nala kayo sa ilig ba't hindi nala kayo sa yung ilog na lang inumin nyo? 26k pala. 26k. Ayan po yung mga 26k followers na din siya. Wow, congrats. Yan, dito naman kaya mausok. Uy! May palets yun. May palets yun. Ilang letson? Isa lang? Ba't hindi pa isa ba yung yung natitirang baboy? Wow, syala. Pampista to. Pampiestahan na. Wow. Magkano na yung mga ganyang size? 10,000? Wow. Parang unliit niya lang kanina, no? Malaman pala. Tara, happy birthday, Bimbo. Uy, happy birthday. Isang case na Red Doors para sa'yo. Hey, sino? Ako! Wow! Di ba ako pwede magbigay sa'yo? Wow. Happy birthday. Tapos meron kayong overnight stay sa A-house, please. Ha? Pressure na yan. Huwag masyado mag-Red Horse. Bear Brand lang. Dapat gin daw sa kanya. Ha? Gin. Bear Brand. Para magatas. Isang case. Pila isang case, ma? 40 lang. Tatlong beote lang para sa akin. Isarado mo na 1K para may pulutan daw. Wow. Kasi yung mga tropang hinaguan boys. Ay, follow natin ha, tropang hinaguan. Ilagay natin diyan. Para follow nyo rin yung kanilang page. Wow. Birthday greetings ba sa yung utol? Happy birthday, brother. I love you. Oh, wow. Ang sweet. Pero i-follow. Wag na. Ano mo na nagila? Wala magpiso mo tag-5. Any birthday wish, video greetings for your brother who's celebrating his birthday right now? Hi, Bimbo, happy birthday. I know you're happy right now because nakaka-lechon o wala tayo pang gasto sa pista, malaka. And my wish for you is I hope magkaroon ka na ng baby with Donna. Yes, everyone's sweet. I love you. Ma, birthday wish mo kay Bimbo? Sana nga na siya. Birthday wish ba? Ano yung wish ko sa kanya?
Sana tumulong na siya ng ano dito, gawain farm. Huwag na siya Tumutulong, mag-rakwat zero. tumutulong naman siya sa mga gawain na. Sana mapatuloy niya yung paggawa niya dito na walang sahod. Tulong lang siya. Hanggang tulong lang, walang sahod. Kasi bigyan ko naman siya pag mayroong hinihingi sa akin. Oh, gusto mo na ba siya gusto mo na ba magkaapo mula sa kanya? Oo nga, pero Wala pa. wala. Wala pa. In God's will. In God's Sana will. nga, dumating na sa kanila. Mag-anak na. Ayun. Ano gusto mo? Babae o lalaki? Kahit ano, Ana. Bayot, tomboy. bayot. Babae, tomboy. Wala akong magagawa. Paslak na. Tulad na lang bahala kung anong ibibigay niya sa kanila. Amen. Kasi naranasan ko na nga eh. Oh, kompleto. Ako, laki, tumboy. Kompleto sila. Girl boy, bakla, tomboy. Paano? Ano namang natira sa akin? Bakla at saka tumboy. Wala At akong least, magagawa, diba? at least may ano pa, oh, 'di ba? Tsaka andyan pa rin naman sila, hindi naman yan sila aalis sa'yo. Iwan ko kung anong kapalaran ng tumboy ko. Yung bakla ko, nakikita ko naman kung anong kapalaran niya, di ba? Tulong naman sa amin, pero yung tumboy ko, iwan ko nga. Oh, ano pa, kasi syempre bata pa, hindi niya pa alam kung ano yung gusto niya. Mali mo mabago. Oh, Kapalaran lang nga siya, pero iwan ko nga. Sooner or later. Parang hindi ko sure kung anong kinabukasan niya, ano ba? Syempre, andyan ka pa rin naman to guide her. Oh, for sure yun. Kaya, kahit naman noon si Brenda, di ba, hindi mo naman akalain na magiging ganyan siya. Di ba? We can never can tell. Ayan. Ayan, so this is Donna naman. Anong dala mo? Lumpia. Lumpia. Oh, hingi lang ako. Ano bang birthday wish for Bimbo? Ako na mag-iyak. Ah, wala ba? Yun lang, yung ano, siyempre, wala na kami mahihingi pa. Kundi yung isa na lang. Yung Magkakaroon na sana. ng baby. Oh, isama natin sila sa prayers natin, mga moms. Tuloy po kami mag-pray. Akala ko tulungan din ang gumawa kayo. Ako willing ako tumulong. Ako magtutok. Ano sabi mo kay Bimbo? Happy birthday and Ay! Natitension siya. wish you good luck and more blessings pa sa pagbabloging, continue, and I love you more. Ay! Sana all. It's DJ.